Alurasam kain sari dengan pelibin pekain nama di tertiwa turun tiwa pelibin dengan tawa kuno sumina kesawi amin.
ngayon kapag ay tayo yung kapatid. Inapatalim malayo. Namutuloy na. Nalusip ng pagtuloy. May pagtuloy. Napatuloy. Ipatamay na. Pagkangkat pa sila. Kahit ngayon sila kamahitulat sa akin ay kasi sa mga ang sila ay Cái khăn phá mà tan đón tay